guys! Ituturo ko ngayon ay kung paano gumawa ng tikoy roll. Ang flavor na gagawin natin ay Dulce De Leche at gagamit tayo ng nalutong canned condensed milk. Simple lang siya, so i-brush lang natin yung ating pan ng oil. And then, mag-prepare po tayo ng 2 cups ng glutinous rice flour, 1/4 cup ng white sugar, 1 and 1/4 cup of water, 1 teaspoon ng vanilla. Haluin lang po ito. Sa ibang recipe, gumagamit sila ng 1 cup of water. So, pwede po rin po nyong gamitin yon kung gusto nyo ng mas firm yung inyong tikoy. I-mix lang natin ito hanggang maging smooth at saka wala na pong mga buo-buo. Lagyan natin ng baking paper ang ating pan. Ibuhos natin yung ating mixture. Itap mga 2 to 3 times at saka steam ng 20 to 25 minutes. Nagpakulo na po ako at nagluto na po ako ng condensed milk. Niluto ko siya ng 4 na oras. So, kukuha lang tayo ng 1/4 cup. I-grind natin ang peanut at cashew. Pwede rin pong pure na peanut ang gamitin. I-grind hanggang maging pino at kumuha tayo ng kalahati ng ating peanut mixture at ihalo natin sa ating 1/4 cup na Dulce De Leche. Kung hindi pa po siya malapot, dagdagan po natin ng peanut yung ating filling para hindi siya kumatas. Set aside lang po ito. Balutin lamang po natin yung ating pan ng cling wrap at i-brush ito ng oil. Ito po ang paraan para hindi lumikit yung tikoy. Pati po yung ating mga kamay, ilagyan na rin natin ng mantika. Kapag naluto na po ang ating tikoy, ilagay lamang po ito sa tray na nabalot ng cling wrap at saka palamigin. Dahil po naglagay tayo ng baking paper bago natin ibuhos yung ating tikoy mixture, hindi na po tayo nahirapang alisin ito nung naluto. Palamigin lamang po ito ng 10 to 15 minutes. At pag kaya na po nating hawakan ito, pwede na po tayo mag-umpisang i-stretch yung ating tikoy. Ang haba po na nagawa ko is 8 inches at ang lapad po is 5 inches. Huwag po tayong mag-alala kung ito po ay lumiliit dahil kaya po natin itong gawan ng paraan pag nailagay na po natin yung filling. Ilagay lamang po natin yung ating filling at dahan-dahan po natin itong i-roll. Habang niro-roll po natin ito, ay pwede na po natin siyang pahabain. Depende po sa kung anong sukat. Gumamit po ako dito ng dough cutter para po paghiwalayin yung ating tikoy. Ang haba po na nagawa ko bawat isang piraso ng tikoy ay 2 inches. Pwede rin pong 1.5 inches para mas marami pa pong tikoy yung ating magawa. Yung filling po na ginawa ninyo ay pwede pong dagdagan kung gusto ninyo. Depende po sa inyo yun. Once nahati na po natin yung ating tikoy, pwede na po natin itong i-coat sa ating pinaghalong peanut at cashew na giniling. Hindi ko na po nilagyan ng asukal yung ating coating kasi matamis na po yung ating Dulce De Leche. Once properly coated na po yung ating mga tikoy, pwede na po natin siyang i-pack ng 4 pieces or 8 pieces. Depende po sa kung paano nyo siya gustong ibenta. Sa coating po, pwede po tayong gumamit ng desiccated coconut. Pwede rin pong sesame seeds or pwede rin pong plain lang siya.
Depende po sa inyo yun. Para po mas maganda yung ating presentation, lagyan po natin siya ng extra na Dulce De Leche at saka sprinkle po natin siya ng nuts. At ready na po yung ating tikoy. Taste test tayo. Firm siya. Hindi siya yun. Malambot talaga, firm siya na parang nalibiling tikoy. Hindi niya sa loob. Malambot yung ano, malagkit, tsaka tama lang na hindi natin nilagyan ng sugar yung ano, yung labas kasi matamis na yung condense, tapos sakto lang yung tamis niya ngayon. Sarap. Labas na siya. Masarap siya. Masarap siya. Hindi siya matamis na matamis kasi 1/4 cup lang ng sugar yung nilagay natin dun sa glutinous flour na mixture. Tapos yung sa condense, yung niluto natin na condense, tapos yung nilagay natin na ibabaw, ang sarap niya kasi kakaiba siya, para siyang malagkit na may yema sa loob. Hindi siya masyadong matamis na nakakasawa na natamis kasi yung peanut na ginamit natin, wala siyang sugar, wala siyang salt, so plain nuts lang siya. Pinaghalo ko yung peanut tsaka yung cashew. Mas masarap din yung lasa niya kasi naubusan ako ng peanut, so may cashew ako dyan, so hinalo ko siya. Yun na yung ginamit ko. And kung gagawa kayo ng ganito, make sure na yung gatas nyo is talagang malapot siya. Naluto nyo talaga siya ng 4 hours. Kasi pag malabnaw pa siya, tapos medyo warm pa yung dough natin, or ating malagkit, matutunaw siya. So, kailangan yung feeling natin malapot siya. Pag pinipe out nyo na siya, malapot talaga, hindi siya matutunaw. Kung sakaling malabnaw, ang masasuggest ko lang, kung sakaling malabnaw yung naluto ninyong condensed milk. Kasi ako, hindi siya yung ina-expect kong lapot eh. Kahit niluto ko na siya ng almost 5 hours, hindi pa rin eh. So, kung sakaling malabnaw yung nagawa niyo, dagdagan niyo ng nuts para maging malapot lang yung texture niyo. Na talagang yung feeling niyo dapat talaga malapot siya. Para pag na-roll nyo, hindi siya lalabas, hindi siya kakatas. Yung first try ko, ganun yung nangyari, kumatas siya. So, nag-umulit ako, nito na, okay na siya. Sana ma-enjoy nyo, sana magustuhan nyo, sana maging makatulong, tsaka magamit ninyo sa inyong negosyo, kung ano man yung plano nyo gawin dito, sana makatulong siya, at sana matry nyo yung recipe ko. Salamat po sa panonood ninyo. Salamat sa inyong suporta. Sana magamit niyo siya. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, kung nagustuhan niyo po yung recipe, sana po i-like ninyo. At subscribe lang po. Pakipindot na lang po yung subscribe button kung talagang nagustuhan ninyo siya. At sana kita-kita tayo sa susunod na upload ko ng recipe. Sana po
patuloy niyo akong suportahan sa aking mga ginagawa na recipe dito sa Simple Bakes. Yun po, salamat po. Don't forget to like, share, subscribe po. Bye-bye!